So yan po, bali magpipintura na po ako dito sa taas. Itong tension ko. Dito. Ito baka sa bukas na, ito sa kabila. Dito lang daw muna yung pipinturahan. Kasi may nagpinturahan natin. At parang pansakin, para di makakatakan mo yung mga plywood. Yan po sinapinan ko muna. Ayun. Lumati lang ito. Lagyan mo na lang sa pit para ipatimihan yung sahig na huwag kapatid. Ang tulad mo at parang mayroong kulang mong mahal. Bakit sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal? Ibig, walang pahid. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ako siyang magbibigay ng lambing sa mga ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Parang ulang. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ganyan lang wala po, pati tapos papatungan pa. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga bawat panaginip ko, ang siyang magbibigay ng tamis at lambing sa mga pangarap. Oh, oh, ikaw na nga bawat panaginip ko, ang siyang magbibigay ng saya at lambing sa mga pangarap mo. Ako talaga. Ikaw na nga ito. Ano yung double? Single. Ikaw ba? Pig. Patong pa yan. Ano pa lang? Unang pahid sa tag-init. Diba? Ako talaga. Oo. Oo ba yan? Unang pahid pa lang. Ano, pipinturan para ano? Isamin. Siyempre! Para sabihin mo. Ako.
Lumat ngayon. Parang mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapahayag. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit Ako ka chat. Ay, sa naman. Ito ka nagdarasan. Ano yung maupo? sino naman. Bakit? Fred, parang wala. Ikaw na nga. Ay, yun na tayo. Ang bawat panahit ko, mapiling mo'y nagkatuto. Lambing ang puso, sa piling mo'y nagkatuto. Ika'y bigay lang mo lang. Yeah. Okay, Bini. And me one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Lapi ng labi mo sa tuminday. Yeah. Kalimutan mo na yan. Kung sige mag-ibang. Pagkos pagkaibang. Dapat ay ikaw lang. Ang problema sa nangilin na ano sila na mag-abot sa yung iba. Di ba't sabi ko naman sa'yo, mga dinamit ang tulong umagabi sa aking din. Araw ng Sabado. Doon ang tibok ng puso. Doon sa lugar saan pagiging masaya. Kahit na hindi ako ang kasama, ihatid kita, walang mangulit, wala nang magagalit, huwag kang mag-alala. Ihatid kita, ikaw iitin, mag-alala. Ihatid kita, kung saan ka, magiging masaya. Kahit na hindi ako ang kasama, ihahatid kita, walang mauwi, wala nang magagalit, huwag kang mag-alala. Ihahatid kita, ihahatid kita. Paano ihahatid? I can
Okay. Kuya, Count on you every time Come on you every time. Kuya Jong! to Kuya you. Jong! Dini lang. Kuya Jong! Just look. Da, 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 da. Kuya Jong! Yo! Ito ang bingi! Tingnan mo muna yung kwarto. Kuya Jong! Ano masasabi mo? Kain na! Umakit ka muna dito. Ano? Ay! Hindi niya may yung kwarto. Ano? Tingnan mo na. Ano masasabi mo sa pakay mo? Tapos, Kasing ganda. kasing ganda mo. Hindi mo. Hey! PDC. Kuya Jong! Halika, Kuya Jong! Ano yung ganun ko? Baka ka pa. Baka tumigas. Ayun siya, guys. Pag-iba na natin. Wala ko na to. Ayan po! Oh, bakit? Break time daw muna po, sabi. Makakabit. Palit. Hindi naman tutitigas kasi tubig yung nilagay. Mga break time. Luto ko siya ng tinula. Anong tinula yan? Yun lang pa ako. Paa mo? Hindi mo. Ito na po. Ganyan. Yan lang muna tayong pipinturahan para madaan-daan lang kasi dito may ginagawa pa. Bali dyan, lilinisin ko muna. Ito muna. Right, break time daw po muna. Iinis naman yung isa na di kumakain. Tawag ng tawag. Sana all. Hero 9. Sama pa mo. Kuya Jong! Lalaki ng mata. Umulat ka na naman, Kuya Jong! Lalaki ng mata. Ano ba parang ba? Ano na lang? Ano ba na kayo nagkakasakit? Kuya Jong! Ang mahiwaga. Tay, kain po tay. Ha? Tayo, one time. Eh. Tara, tara, tara. Yan, back to work. Si Pacquiao nga ni pala, hindi pa. Pacquiao. Root talaga eh. Amoy. Magdalena, anong problema? Bakit ka mawala? Hindi na, sa inyo may kawan. Anong nangyari sa'yo? Ito'y kwento ng isang babae. Loto sa umaga, walis sa tanghali. Ang kanyang puapa ay nabuhusan ng mantika. Sa pagprito ng isda na bangus. Kilala nyo ba si Badit? Di magbabago. Bukas mo na. Ibok ng puso ko'y ikaw. Matulungan kayo, isyos.
Oh, ito. Ulog. Spark ka. Ano yun? Yung bakal? Hindi na bakal? Bakal, yung luma. Hindi na bakal. Yung pamil. Ayan. Ito sa taas. Tulungan niya sila. Okay, mas baba. Ang parang ito. Believer, how you doing? Sa mo. Sabi nila, palang araw darating ang iyong Umayak. inihilig. Kailangan ko. At nang dumating ang aking pananaw ay hindi magtutupad. Ano ba yan? Nagmahal! Magkaya ito ay di mapapago! Di magkakawa! Nangangmahal kapalit! Handa akong magparaya kahit anong sakit. Basta lumigaya ka sa araw ng Pasko. Ng Pasko. Oh. Ha? Lagi ako. Dati na kalas mo. Yung binalang ko sa blender kanina pa. Ibang maginis. Sinama ko muna ka. Yan, ada. Yan. Iya, aku nggak pukul. Sana. Dan orang yang coba. Kembali ke cuk. Hello, pukul dulu.
Dahil pantala kita na, natin din ang balik natin. Kapag ako, yan yung anak ko. Ha? Garahan ka mo. Matagal na. Kahit kunting pag Marami. gagaling sa'yo. Nakawala dito ka na. Ano ba ako ba? Nilalaman na ika'y gusto at kung mag-isa. Ako na sana'y pag-uyang iwan mo. Sana'y malaman mo. Buhok ng puso ko'y gamitin mo. Aking mahal hanggang ko ikaw. Gusto ko batong-batong para masaya. Happy birthday, Rajo. Itanong mo sa akin kung aking mahal. Oh, hey, oh. Wala ka sana, di na magtatagal. Hey, oh. Ikaw lang ang aking mahal. Hey, hey.
Ibig ko yung love. Pag-ibig na walang hangganan. Yeah! Hey! Ang aking tunay na nararamdaman. Hey! Ang nararamdaman. Yung love. Amor. Amo. Amo na talaga. Talagang amo na. Talagang amo na. Siyempre, habang ginagawa ang automatisyon, medyo dito na. Hanapin tayo kuman. Ay! Wala mo na talaga! Ano yung pinapagawa sa yung pagkura kasi para magagatin yan? Amo na talaga. Talagang amo na. Mabilisan! Yan yun. Bakit na pagkaliwanag? Bakit na pagkaliwanag? Tanaw na kasi. Tanaw na kasi. Tanaw na kasi. Hindi na kasi naliligaw. Tanaw na kasi. Ha? Sinigang. Ano mo yun? Sinigang. Kaluso. Kahit sa mga Ano kasi yung Sino? Sino kasi naliligaw? Sinigang ka? Oo, bakit? Oh! Joke na. Ay, sa'yo. Ang harsh noon, kuya. Ay, kuya na. Tingnan niyo po sa behind the scene. dito na sila katulas. Kalitana. Hanapin ko. Ano to? Tulungan naman. Lahat yan mga lumo. Oo. Ito Steady. Steady. Ano sa to? Kilos? Ha? Parang kilos.
Ako.